The field of conservation biogeography is, well, it's a very, it's a relatively new field of academic endeavor that brings the study of conservation biology, all the theories of conservation biology, with the applied concern of your traditional biogeography. So it tries to um, synthesize or to bring those two close together, your conservation biology and your principles of biogeography, the well-established principle of your biogeography. So conservation biogeography is essentially a scientific discipline that examines the spatial organization of your biological diversity. Typically, it is done by, well, most of the time by observation of ecological and other biophysical factors, as you remembered from our lecture 1 and lecture 2. So these biophysical factors that affect the distribution of your species and of your biotic communities or in your ecosystem. Or sometimes it is done by close examination of those historical happenings and all of those evolutionary mechanisms, remember speciation, and all of those ecological factors that we mentioned in lecture 3, lecture 5, and lecture 6. Yep, all of those. All of those evolutionary mechanisms that change those species' historical distribution and their distribution that is affected by your, well, the extrinsic factors like your climate change, like your geological factors like your plate tectonics, and all of those ecological interaction between species. So species to species interaction. And all of those other events that may or may not, but most of the time may affect the current spatial organization and the biological diversity that we are seeing. Simply put, conservation biogeography is the marriage between conservation biology and biogeography. So just like the field of biogeography, conservation biogeography also draws or is inspired by the fact that your biogeography is interdisciplinary in nature, meaning it may draw upon the even wider academic frameworks that is given by your traditional biogeography, for instance. So conservation biogeography involves the application. So remember from our first lecture, just like biogeography, conservation biogeography involves the application of the biogeographical principles, the theories, and the analysis to the problem regarding biodiversity conservation. All of those fields that biogeography use can also be used in conservation biogeography. So yeah, as I said so myself, conservation biogeography is still pretty young and is still growing in the sense that it was just formally defined in 2005. So as you can see right here in this image right here, the background for our first slide that I use is actually a native species here in the Philippines. This is an oak tree, I think. This is Lithocarpus sp. It can be found in Pulag, Data, and all of those regions in Benguet, in Car. This photo was taken by Master Maverick Tamayo. Shoutout tayo kay Sir Mabs dyan sa Texas. So yeah, this photo is really cool looking because just so you know guys, we have acorns. We have oak trees here in the Philippines. Native oak trees, native acorns. And this is also the one, well, kapamilya, kamag-anak nung species na hinahabol dun sa Ice Age. Yung squirrel doon na laging merong cameo or laging merong hinahabol na acorn at tinatago niya kung saan saan. So yeah, moving on. Daming kwento. But here, so in the Philippine context, there are certain threats. If I put it simply, there are certain threats that looms in the wild
pertaining to, well, pertaining to your biodiversity. There are certain threats that endangers the level of biodiversity here in the Philippines. Not just in the Philippines, but also consider it in the world stage. So there are certain threats to biodiversity in the Philippines and in the world. And as you can see right here in the figure, during these years from 1875 to 1998, so yeah, from my birth and up to now, and up until now, there is a conversion, large conversion and degradation and destruction of your forest due to logging, agriculture, mining, all of those things. Uh, yeah, those activities poses threats to the current land cover, current forest cover in our country. And with the loss of forest cover equals the loss of biodiversity. We all know that. So these are those illegal logging activities, pati yung pag-uuling, sama nyo na dyan, no? Pwede din yun. Yung mga destruction na kakibat nun, yung pagbabaha, mga ganyan. Siyempre, yung hindi natin may kakaila, yung increase, talamak na pag-increase ng tinatawag nating vegetation, farming, no? Farming areas, agricultural areas, lalo na dito, for example, sa Benguet, na ma-witness nyo talaga pag nandito kayo sa taas, nandito kayo sa car. So, kung titingnan nyo, there are increasing settlements, no? There are increasing urbanization also of your of certain areas, no? Increasing urbanization, increasing agriculturalization. There are destruction of caves, overhunting. But those are your primary threats to biodiversity. The conversion, essentially, we call this land use conversion. Land use. So there is certain changes in land use. From, say, when we say land use, this is how we utilize the land. And there are changes in how we utilize our land from 1980s to 1800s to now, 2021 na pala. So yeah, there are certain changes in how we treat and how we use our land. And you can't deny the fact that right now, we are highly urbanized. We convert a lot of those forested areas to agriculture, for logging, for mining, and so on and so forth, di ba? Para sa pera. Alam naman natin yun. Pero okay lang yun, no? I mean, okay in the sense na tao lang naman talaga tayo. Kailangan nating mabuhay. At kailangan nating ng cellphone. Kailangan natin ng metals. Kailangan natin ng wood for our furnitures. So that's natural in the sense that that's the human way. Well, that's the human way that we were taught, no? of, no? So that's the human way na sinasabi ng media at sinasabi ng society. The American dream, ika nga ng iba. But yeah, i-share ko lang din dito yung increase, yung isang napakagandang picture namin nun. So ito ay drone shot. Yung pala, kung meron na sana tayong face-to-face class, may drone technology na ang UP Baguio. Well, lahat naman siguro ng campuses ay may drone technology na. But we use drone technology in the field to survey the landscape area, the field site. No? So this photo was taken back in, I think, 2019, 2018, something like that. So this was taken in Mount Pulag. So kung makikita nyo, even sa Mount Pulag na to, medyo malapit na sa mga taas ng bundok na to, matataas na bundok na, kumbaga. Meron pa ring, syempre, kailangan din ng mga tao na to. Hindi naman natin ikakaila na, hindi nila kasalanan, no?
na magtayo sila ng vegetable gardens. So itong mga yan, mga areas na yan, puro vegetable gardens. Ito, hindi ko alam kung nagsusunog sila dito ng something. But that's only natural for humans to utilize the land and to create these beautiful terraces right here. But yeah, there is that increasing need for land conversion. That's why the area right here are also exposed to, or also under the risk or under threat of losing its, well, losing most of its species, losing its biological richness, biodiversity richness. And so yeah, this is one of those drone shots. Para siyang eagle view pa rin, no? So hindi siya on top view nung area. Pero ang ganda niya. So yeah, pwede ko kayong turuan ng kung paano gamitin yung drones. Meron tayong 2 unit ng drones dito. At maganda siyang gamitin, no? Wag ka lang magkakamaling ibagsak siya or wag mong papaliparin ng sobra. So mawalan ka ng signal tapos hahanapin mo almost $120,000 yung isang unit. Peso. Mahal na yun pag $100,000. 100,000 peso isang unit nung drone na ginagamit namin. Tapos may remote control siya. Pwede mong gamitin yung iOS on Android. Ko-connect mo lang yung phone mo, yung app. Pwede mo nang mapalipad. So napakaganda niya. So yung unit na ginagamit namin dito ay DJI Mavic Pro. So yeah, DJI Mavic yata. Yeah. So yeah, this is one of the drone shots that we have in Pulag yan. Napakalamig sa taas. So ito yung mga na-capture din naming areas sa Pulag. So kung mapapansin nyo, ayan, medyo pangit yung ito yung kasagsagan, kung maalala nyo, yung kasagsagan yung nagkaroon ng sunog sa Pulag. Yung madaming nagkakaroon, kasi tag-init to nun Tapos madaming sunog na nangyari. Sa Pulag, sa Data, sa kung saan-saang lugar dito sa Benguet. Kasi nga wala masyadong ulan. At ito yung nangyari sa Pulag. Ayan. Itong fire na to, dun sa grassland, sa taas na to ng bundok So kung maalala nyo, di ba, kung dun sa ating, ayan, kung ito yung bundok mo, di ba, meron kang levels dyan. May pine tree, may mossy forest. Tapos yung taas ng bundok, usually grassland. Ganun lagi yung successional gradient, no? Or yung habitat type along mountains here in Cordillera, in CAR, no? Ganun siya ka-unique. At ang unique pa sa Cordillera at sa Mount Pulag, for example, ay meron siyang grassland dun sa tuktok ng bundok na yon. Grassland ecosystem. No? Dito sa grassland na to, nagkaroon ng sunog. So yung sunog na yan ay dahil sa kapabayaan ng mga walang hiyang campers, no? Nag-campfire sila, tapos nakalimutan na lang patayin. At yun, kumalat. Madaling masunog tong grassland. Hopefully, nung sinurvey naman namin, so there's a silver lining. Madali lang siyang meron pang dun sa maliliit na yan, dun sa mga sunog na yan, may mga propagules pa, may mga natirang mga roots na pwedeng magtumubo ulit at ma-replace yung nasunog. Pero yeah, ngayon mas naghihigpit na yung sistema dito sa Mount Pulag National Park. So national park din siya. So hindi na nila hinahayaan yung pag-tent or paglalagay ng or pag-establish ng mga campfire dun sa, lalo na sa taas ng bundok, no? Dun sa mga campsite dyan. So yeah, kung gusto nyong umakyat ng Pulag, I suggest you go kasi napakaganda ng tanawin. At napakaganda ng mga kung biologist ka, matutuwa ka talaga sa mga species na makikita mo. So yeah, here also, as you can see here, these are your vegetable gardens encroaching to your, well, this time forest to forest, yung pine and mossy forest natin. Nag-encroach na yung ating mga vegetable gardens, mga terraces. At ayan, for scale, ayan kami right there. Yung mga tuldok na yan, kami yan. So yeah,
Pakita ko lang din siguro kung paano namin ginagawa yung mapping at yung drones, no? May isa pa kaming site. So this is Pulag. Ito namang site na to ay sa Nangalisan dito sa Tuba, Benguet. So this is one of the field site naman that we're trying to get a MOA, yung Memorandum of Agreement dun sa may-ari, kasi yung may-ari ng lugar na to ay may-ari din ng Chongsan. So this is from Nangalisan to Benguet. So pakita ko lang yung itsura niya. So this was taken by me, by your Sir Patrick. Medyo ito yung nagsasanay pa ako sa drone shot. Nagsasanay pa lang si Sir niyan. Medyo grainy pa yung ano. So ito yung area. Magandang primary to secondary forest din siya. So ayan, meron din mga palayan, mga terraces around it. So ganyan, I proceed to dun sa buong area. Gumaganon lang. So yan, pwede ko kayong turuan kung paano. So for a scale, ayan kami sa gitna. Ayan kami, yan, yung mga tao dyan. Ayan, yan kami. Kaya puro drone shots lang yung pinagagawa namin dun sa site. Tapos nangolekta kami ng mga kung anong species. So ayun din, dahil nag-promise din ako sa inyo noon na tuturuan ko kayo kung paano mag-map. Although hindi ko na magagawa siguro yun sa time na meron tayo. Or dun sa past mga biojog ko. At syempre hindi na din siya covered nung biojog class. But it's a good practice and it's a good ability or skills to acquire through your course here in BS Bio. But for now, you can use ilagay ko din sa description below yung, kasi yung UP Baguio at yung UP system in general ay naka-acquire ng tinatawag nating software. Yung software na yun, tawag namin ay ArcGIS. So itong ArcGIS na to, so ito yung yung tawag namin dito. So ArcGIS, yan, ArcGIS Online. Ito ay isang app. So para siyang mapping desktop app. Pwede siya sa, I think pwede lang, hindi siya pwede sa Mac. Pwede lang siya sa, tawag natin dito, PC. Sa PC lang siya, no? So Microsoft Office. So yeah, GIS Online tawag na. ArcGIS. So ginagamit niya yung GIS system, yung mga GPS system, yung mga satellite images, yung mga servers na meron tayo nung ArcGIS na to. So, pwede nyo siyang i-search, ArcGIS lang i-type nyo, papakita na yan. So, meron tayong subscription dyan. Almost 20 million ata, or 2 million something. Basta mahal yung binayad ng UP system para magkaroon tayo ng access dito. So, sulitin nyo na si ArcGIS. Ngayon, ilalagay ko sa link in the description below. Ilalagay ko yung link sa description below para kung sakali mang gusto nyo install, may guide din ako kung paano install siya. Although mga 8 gig ata yung file na yun. Pero pwede nyo siyang gamitin. Okay? Tapos kung gusto nyo tanongin kung paano siya gamitin, yun na siguro yung magiging future ng channel na to. No? Puro siya tutorial on how to use the GIS, ArcGIS. So, mayroon din kasi kaming training dito sa ArcGIS. Ngayon, siyempre, madami pa yon, madaming nitty-gritty yung ArcGIS system. Meron din QGIS. Yung QGIS naman, ito yung free version. No? So, ito ay free version. Pero, siyempre, ba't pa kayo gagamit itong free version na to? No, nung QGIS. Syempre mas maganda yung free version kapag wala kang pera. No? Or syempre maganda din siya, may quality din siya na maganda kasi nga kahit nasan ka, kahit anong computer, pwede mo siyang gamitin.
itong si ArcGIS natin, kailangan mong install pa, mga ganyan. Pero syempre, mas madaming magagawa yung kanina nating ArcGIS, no? Compared sa QGIS. Ngayon, dahil nga binayaran na din ng UP, sayang, gamitin na natin. Pakita ko lang sa inyo kung ito yung hindi nyo na kailangan mag-install ng desktop app dyan sa inyong desktop, no? Kailangan nyo lang ng internet, tapos pwede na kayong mag-try ng ArcGIS. Siyempre, kailangan nyo yung UP mail nyo to access the ArcGIS online. So, ito yung counterpart niya. So, meron tayong ArcGIS desktop. Ito yung kailangan mo install sa desktop. Yun yung ilalagay ko yung link sa description below. Now, yung counterpart niya online, ito yung tawag namin na ArcGIS Online. So, the ArcGIS Online, so paano siya ma-access? Click nyo lang tong menu bar ba to yung Google Apps natin. Katabi, syempre kailangan nyo mag-login. Tapos i-down nyo lang ng i-down. Nasa dulo yun usually. Ayan. So, ito yung mga utilities at mga apps na binayaran ng UP. So, ArcGIS Online, pindutin nyo lang yan. Kung ayaw nyo mag-search, ayan, no? I-redirect niya kayo dun sa ating anytime now. Come on, internet. Ayan. I-redirect niya kayo dun sa University of the Philippines ArcGIS subscription. So, ayan. Pwede kayo dyang mag-mapa. Pwede nyo explore yung mga utilities niya. Pwede kayong gumawa ng mga simpleng mapa. Pwede kayong mag-search ng, ayan, yung mga iba pang mga apps na meron tayo. Pwede kayong mag-search ng mapa na nagawa ko or nagawa ng ibang mga ArcGIS users dito sa University of the Philippines. So, paano nga ba siya gamitin? Punta lang kayo dun sa University of the Philippines, parang menu na yan. Welcome page, no? Home page, I mean. Then, search lang kayo dito. So, search natin siguro, gusto nyo maghanap ng watershed maps, no? Watershed maps. So, kasi gusto nyo mag-aral ng mga river systems, mga ganyan. So, ayan, ito yung papakita niya. Meron lang dalawang nag-show dito, no? Merong parang ang layo nga nito eh. May chickens. Tapos Bowak Watershed. Di ko alam kung saan yan. Bowak, siguro. So, para mas mapalawak pa yung search criteria nyo, pindutin nyo lang to. Itong yan. This. Tapos, ano mo yung unclick or uncheck mo yung only search in University of the Philippines. And then yan, lalabas na yung mga types ng maps na meron. So, pati sa Maryland, ayan, pinapakita niya. So, pwede mo pang palalimin, no? Watershed, sabihin natin, Philippines. Watershed, Philippines. Ayan, ayan, meron tayong isa, Oriental Mapper, Muleta, Master Plan. So, ipa-anuhin pa natin. Upper Agno. Upper Agno. Kasi ito yung field site namin. So, yes. Search natin kung meron. Ay, wala na. Alisin natin yung Philippines. Ayan. So, ito yung isa sa mga ayan, maps na meron din siya. Mga watershed maps. Lahat ng maps, no? Pati language maps, pati mga interactive maps, meron sila. So, napakagandang magamit nyo din sana to at matutunang gamitin. So, for now, pwedeng ito muna yung titignan nyo. Then, i-click nyo lang yung Open in Map Viewer ng ArcGIS. Papakita na niya yung mapa na yun. So, anytime now, papakita niya. Ayan. So, ayan. Ayan na yung map na walang layers kasi di pa siya naglo-load. Ayun, nag-load na siya. Kahit pa paano. So, ayan, i-on mo lang, meron nang mag-show na mga datasets dyan. On mo lang tong show. Okay? So, ayun, ganun lang siya gamitin ganun lang siya kasimple gamitin. So, ngayon naman, mag-search tayo ng language, for example. Kasi may pinapagawa yung teacher nyo about sa language naman. No, language and literature. Nasa, yung nasa CAC kayo, yung GE nyo, no? May pinapagawang ganito. So, imamapa nyo daw yung language.
So, ayan, meron kang mga, ayan, pati world languages. Yun lang din, kailangan yung hanapin yung tinatawag nating authoritative, kumbaga. So, hanapin nyo yung may ganyan, no? Yung merong authoritative check or living atlas. Maganda yung may check na ganyan. So, alam nyong medyo reliable siya, kumbaga, yung mapa na yun. At titingnan nyo din kung sino may gawa. Usually kapag S3, ito yung kumpanya ng ArcGIS. So pag nakita nyo yung S3 organization na yan, meaning reliable yan at least. No? Siyempre, may guide din dyan. Kung search nyo lang kung paano isite yung mapa na yan at yung software, madali lang naman yun. Kung kailangan yung isite yung maps nyo sa thesis nyo, for example, no? At yung mga maps na, syempre, ayaw nyo naman nang gamitin lagi, di ba? Kung maalala nyo yung lecture 2 natin sa physical geography. Ayaw nyo naman ng pangit na lagi na kapag ang ginagamit lang natin ay si Google Earth, no? Ganun na kayo, ArcGIS. Simpleng-simple lang naman. Click nyo to, baba kayo, hanapin nyo si ArcGIS online. Pwede nyo ding explore pa yung Open Athens natin, yung Slido, at syempre yung Qualtrics. Soon din sa channel na to, mag-undergo pa kasi ako ng training sa Qualtrics. Ito yung mga survey naman. Yung pag mag-statistical analysis ka ng mga survey. Qualtrics. So, next time sa channel, yun din yung mga tutorial videos na i-upload natin. But yeah, so ganun, no? Click nyo lang ArcGIS online. Pupunta na kayo doon sa mapping software, sa mapping online software. Pero yun, no? Kailangan mo lang ng Chrome sa ArcGIS online. Pero medyo limited. Hindi ka makaka-edit masyado ng features ng mapa mo. Kaya nga, i-download nyo na yung file dun sa description natin. Yung link dun sa description natin. Para maganda na yung mga mapa nyo. No? Hindi putyo-putyong Google Earth lang. So, now moving on with the lecture proper. So, dahil nga dun sa mga primary threats na yan, sa threats to our biodiversity, in terms ng biodiversity ng Luzon mammals, there are a couple and several mammal species that are listed as threatened by our very own DENR. So including your multiple species of bats and some small mammals, non-volant mammals too are included. But from your Asterodon, Jubatus, Pteropus, Hypomelanus, Cerbus marianus, Tus philippinensis, from endangered to vulnerable, there are a lot of threatened species due to these threats due to the encroachment of vegetable gardens to your primary forest through and also your encroachment of your settlements, urbanization, hyper-urbanization of, say for example, Baguio, no? Kung maalala nyo yung talk ni Dr. Aris Reginaldo, kaya ako kayo pina-require doon kasi napaka applicable niya lalo na sa panahon ngayon. At lalo na kung taga Cordillera kayo or taga Baguio kayo. No? Kasi mangilan-ngilan na lang pero may chance pa rin, no? Meron tayong tinatawag na refugia, kumbaga, 'di ba? Kung maalala nyo, may mga refugia. So parang may mga refugee center yung mga endangered species or yung mga old mossy forest natin na kapag meron ka daw mga bundok or meron kang mga river gullies, merong mga although yung paligid mo, for example, ay napuno na ng pine trees, yung mga river gullies or yung mga malalapit dun sa ilog and creeks na yan, no? Meron pa daw diyang natitirang mga remnant mossy forest, old mossy forest, way back na wala pang mga pinagtatanim na pine tree ang mga Ilocano. Yes, so, gusto ko talagang sisihin ang mga Ilocano at mga early settlers. Oo, kasi, pero akin lang yun. No? Hindi ganun talaga. But yeah, para din mas madali ko siyang ma-visualize kung medyo
Anong nangyari nun? Kung bakit nga ba nawala yung mga primary mossy forest. At historically, meron naman siyang accuracy, no? Kumbaga. At yun din yung napag-usapan dun sa talk. 'Di ba? Kung maalala nyo. May mga tanong-tanong. At sana nagtanong din kayo doon kasi napakagandang exercise siya. So, pag sinabi mo namang OTS, ano nga ba yan? Other threatened species. Mga species yan or subspecies na hindi critically endangered or vulnerable, but still is under threat, no? From other adverse factors naman. Dahil napopoach, mga ganun. And in terms ng status ng mga ating flying mammals, mga bats natin, hindi ko pala ng mga bats natin, no? Sa status ng bats, at least 26 species or bats are very dependent on lowland forests. At alam natin, kunwari, lalo na sa Mount Data, kung nakapunta na kayo sa Mount Data, on Mount Data or Mount Data, bala kayo. Pero Mount Data yung ano namin, pagbigkas namin dyan. Sa Mount Data, kung taga Mount Data kayo, shout out sa inyo. But in Mount Data, very prominent or very prominent, nakakainis isipin, no? Na napaka talamak talaga ang vegetable gardens. Yes, at mga settlements, no? Na nag-encroach sa medyo lowland of forest doon. Medyo lowland, medyo. Although hindi siya low na low. Mataas pa rin siya. But yeah, mataas yung encroachment at ang daming nako-convert na vegetable garden. Hindi mo din masisisi yung mga tao kasi lalo na yung karamihan ng mga settlers, usually Ilocano settlers, kasi kailangan nila syempre ng lupa na pagkakabuhayan at magtatanim sila, no, ng mga cabbages, mga carrots and peas. Ay, wala ata tayong peas. Meron din tayong peas. So yun, yung mga tanim na yung cauliflower, mga ganyan. So ang daming mga vegetable gardens na naglilipana. Pero hindi mo masisisi yung tao kasi naiipit sila dun sa sitwasyon na may dalawang needs na kailangan silang gawin, no? Naipit sila sa globalization, kumbaga. Kasi kung isipin nyo, kailangan din nilang mapaaral yung mga anak nila. Diba? Gusto nilang umangat sila yung buhay nila. Kailangan nilang may makain din. So, kailangan nilang maghanap buhay through that. Kaya hindi mo masisisi magtatayo sila, farm sila. At yun din ang problema kasi sa Mount Data. If i-compare natin ang Mount Data with Mount Pulag, ayan. If i-compare natin yung dalawa, ayan. Old name yung Pulog. So, if i-compare natin yung Mount Data sa Mount Pulag, mas hindi talamak sa Mount Pulag. Relatively speaking, mas konti yung vegetable gardens. No? In terms ng vegetable gardens, sige. Mas konti sa Mount Pulag talaga. Kasi, kung i-compare mo yung dalawa, in terms ng tinatawag nating land tenure, so land tenure, so itong pag sinabi mong land tenure, ito lang naman yung titulo, no? Diba, yung mga kapamilya natin ngayon, yung mga kamag-anak natin, nag-aaway na sa titulo, mga ganyan. So, in terms ng land tenure, yung mga titulo-titulo kasi ng lupa, yung Mount Pulag kasi ay na-awardan, no? Or nabigyan sila ng talagang parang dineclare ng DNR at sa batas din at ng IPRA, yung Indigenous People Rights Act, na meron silang ancestral lands or ancestral domains doon, no? So, kumbaga, yung mga indigenous people sa Mount Pulag, yung mga tao doon, meron silang pagmamay-ari sa kanila, no? Sa batas, sa mata ng DNR, sa mata ng batas, sa kanila yung lupa. Kumbaga, may titulo sila dun sa lupa na yon. In terms ng, ang tawag namin doon ay ancestral domain title. Hindi siya iba yung titulo niya, no? Hindi siya titulo na katulad dun sa bahay nyo. Hindi siya ganun na titulo. Kakaibang titulo siya. Titulo siya ng lupa na ang tawag ay ancestral domain title
at ancestral land title. So, yeah. So, but yeah, certificate pa rin siya na titulo pa rin, parang titulo pa rin siya, no, ng lupa na nagpo-provide ng land tenure sa kanila, dun sa mga tao doon. At kung yan yung pinaka kailangan yung tandaan, no? In terms ng conservation dito sa Pilipinas, yun yung mapapansin nyo din kapag may titulo, kapag may land tenure ang mga indigenous people natin, usually naaalagaan nila yung lupa nila. Kasi kung iisipin nyo, di ba? Kung ikaw ba na may sa'yo yung lupa na yon, hindi mo pa ba aalagaan yon? Sa'yo yon. Sa'yo yon. Pag may-ari mo yon, pwede mong gawin kahit ano doon. Pwede mong ipamana yun sa anak mo. Pero kung yung lupang yon ay hindi sa'yo, no? Wala kang pagmamay-ari doon, poprotektahan mo ba yun? May incentive ka ba ang protektahan yung lupa na hindi sa'yo? Di wala, di ba? Anong pakialam ko dyan? Hindi naman yan sa akin. Kahit anong mangyari dyan, kahit anong gawin yan, hindi naman yan sa akin, ba't ko poprotektahan yan? So, yun yung kailangan yung maisip dito. Importante ang land tenure. At importante din na isipin nyo na yung ating mga indigenous people, yung mga tao na to ay tao. No? Tao lang din sila. Hindi sila yung parang noble savages na tawagin. No? Diba yun yung lagi nating depiction sa mga indigenous people. Ang tawag natin sa kanila, noble savages. Kasi pag sinabi nating indigenous people, akala natin lagi nilang aalagaan yung lupa. Yung stereotype natin sa mga indigenous people, 'di ba? Yung parang American Indian na may parang si Sacagawea na sumisipol, inaamoy, tapos alam na yung direction, tapos sobrang mapangalaga sa land nila. Pero hindi ganoon, no? Huwag niyong isipin ganoon lagi. May ganoon pa rin, pero hindi lagi ganoon yung ating mga indigenous people. Isipin niyo, tao din sila. At tao sila, no? Na merong na naaapektuhan ng globalization, na natutuliro sa kung anong gagawin nila, kung pag-aaralin ba nila yung mga anak nila para mapaangat yung buhay nila, or protektahan nila yung lupa nila na hindi sila magtatanim, mga ganyan, no? Naiipit sila dun sa ganung sitwasyon. At kapag nag-award ka ng land tenure sa kanila, so magandang practice yun, na pag binigyan mo sila ng titulo ng lupa, no, binigyan nyo sila ng land tenure, almost always naalagaan nila yung area na sa kanila. Okay? Ang resulta nun ay napoprotect din yung mga species na meron tayo doon. So at least 19 species of bats are dependent on caves. Alam naman natin to. And these yung mga large foxes natin, no, medyo endangered na sila in terms na ng due to these threats nga. So that's your status ng mga bats natin dito sa northern Luzon, sa Luzon area. Now, how do we go about sa conservation management and sa conservation biogeography? Paano nga ba natin i-apply yung mga rules, mga facts na sinasabi ng biogeography sa conservation? So, remember sa Luzon, no, sa Luzon, at dun sa lecture natin sa Island Biogeography, at sa lecture natin dun sa Sky Islands, mga ganyan. At yung tinatawag nating KBAs or Key Biodiversity Areas, kung saan may mga ito yung mga lugar na kailangan talagang protektahan kasi mataas yung rate ng endemism, at mataas na yung rate ng endemism, tapos ang problema pa ay under threat pa rin siya. No? So these are areas. So kung makikita mo yung the Grand Cordillera Central, andyan siya. Pati yung Northern and Southern Sierra Madre, andyan. Kasama din yung kung maalala nyo, yung Zambales area, di ba? Yung mga bundok natin doon na pinakita ni Sir. Pati yung sa bundok dito sa bandang Camarines Norte, yan. Siyempre, Luzon area din, meron din tayo dyan. Bandang Bandang Aurora, Aurora Province, the Aurora Hill. And then, syempre, yung Mindoro, madami pa dyan sa mga bundok. Yung dalawang bundok dyan sa Mindoro na maalala nyo sa lecture natin. Key Biodiversity Area din yan at high
level of endemism. Meron din tayo sa bandang Bicol na to, no? So yan, may mga areas pa rin tayo na mataas yung level ng endemism at mataas din yung threat sa syempre, mataas din yung threats dito sa mga land conversion, yung all of those various threats na na-mention natin kanina. So, how do we use the concept of biogeography in this in dealing with kung magpo-propose tayo, no, ng conservation management? If we're going to propose certain conservation management tong plant species na yun or nung lugar, paano nga ba natin i-approach? So, remember from our lecture na meron tayong nasabing at sa exam nyo, may sinasabi tayong PAIC, no? So, or yung Pleistocene Aggregated Island Coalescence Theory, no? So, ano nga ba yung PAIC? Remember from our lecture 8, yung Island Biogeography, at then yun dun din sa ating hindi pala, lecture 7 pala, no? Dun sa ating glaciation. Although parang ano din siya sa Island Biogeography. But yeah, PAIC. Remember the PAIC, the Pleistocene Aggregated Island Coalescence. Kung saan during the Pleistocene, during Ice Age time, meron tayong mga nag-coalesce or nag-merge. Diba? Kasi nga mas mababa yung sea level nun during the Pleistocene, the Ice Age time. Mas malalaki yung mga islands na meron tayo compared sa mga islands na meron tayo ngayon, no? Meron tayong Greater Luzon noon, meron tayong Leyte and Samar na nagsasama. Meron tayong Greater Palawan, 'di ba? Mga ganon. Tapos malaki pala noon yung Polillo, yung mga yon, no? Yung all of those islands mas malaki dati. Tapos may mga bridges na nawala, 'di ba? Dati itong bandang Lingayen to. Lingayen Gulf, connected yan. May landmass dyan, no? May land dyan. Diba? Yung mga, kung maalala nyo sa Northern Luzon. But yeah, how do we use the Pleistocene Aggregated Island Coalescence Theory in this paradigm ng pagpropose ng conservation management plan? So, kung iisipin nyo, pwede nating gamitin siya dun sa conservation planning and priority setting. No? Paano sir? Paano nyo nasabing pwede natin siyang gamitin na gano'n? Kasi nga may mga areas, dahil nga meron tayong mga islands before nag-coalesce, diba? Alam natin na may mga areas tayo na napaka-importante at may mga areas tayong hindi ganun ka-importante. So, makakaroon tayo ng priority setting. So, for example, kung yung island na yan, itong island na to, ay hindi siya part nung PAIC nun or wala siyang ka-connect na island before, no? During Pleistocene time. And then, it must be a must for us to protect that island. Kasi nga, alam natin na hindi siya connected before, so malakas yung chance na madami siyang endemic species na nandyan. At kung mawawala yung island na yan, edi wala na yung mga endemic species na yun. Ganun din yung kung iisipin nyo yung in terms naman ng pagtingin natin dun sa mga greater, for example sa Greater Luzon, no? Yung Greater Luzon during the PAIC, during the Pleistocene time. So, dahil nga during the Pleistocene, isang big mass itong ating Greater Luzon, alam natin na kailangan natin protektahan yung Grand Cordillera Central at yung Northern Sierra Madre kasi yan din yung magsaserve as the refugia or yan din yung magsusupply ng mga species dun sa katabi niyang lugar, no? Na nawalan na ng mga species dahil sa, 'di ba, sa mga tao na deforest, gano'n. 'Di ba, Cagayan Valley. Yeah. And yung Central Plain natin sa Manila to Central Luzon. Isiha, no?
So yeah, just by knowing na yung life history during the Pleistocene, during the Ice Age time, alam natin, mai-align natin yung conservation plan natin dun sa mga key biodiversity areas natin. At maaalaman natin na yung mga lugar na yan ay importante, yung mga to hindi masyado. No? Kasi meron siyang mga redundant species na makikita mo din dun sa iba. 'Di ba? At kung alam natin yung biogeographical history ng lugar, makakapaggawa tayo ng management plan na ayon doon, no? Magkakaroon tayo ng conservation planning na nasa-set natin yung priorities natin. Now, in terms sa recent changes sa Pilipinas, no? I-contextualize natin ulit sa Pilipinas. In terms sa recent changes, ngayon, no, mas mataas na yung value niyan. No? Pero heavily reliant tayo sa income of our OFW at magandang bagay 'yon, no? So hindi tayo masyado gumagamit ng ating natural resources for money, for our economy. Kumbaga. At nagkakaroon din tayo ng increase ng educational level at increase ng economy natin. Nagkakaroon din, kung makikita nyo yung growth rate ng ating population, medyo slightly nag-curve down or bumababa yung birth rate natin. Although, kung mapapansin nyo din, tumaas yung numbers of highways na alam natin na kapag may daan, may pagpuputol pag meron kang daan, mapuputol yung mga puno dyan. Usually, yan yung pinakatitignan nyo. Pag simulang nagkaroon na dyan ng paved road, wala na yung mga forest dyan. Yung susunod ng mawawala yung mga forest. Then, mag-encroach na yung mga tao. So, yun yung key na titignan nyo. Pag may highway, may deforestation. Nakaakibat niya. Although, may decline naman tayo ng burning now kasi nag-crackdown ang DNR sa pag-uuling, no? Hinuhuli na yung mga yon. At nagkakaroon ng forest regeneration. Although, itong forest regeneration na to ay medyo questionable pa rin. Kasi most of this ay hindi old growth forest. Mga secondary growth forest yung mga to. No? So, syempre, pag secondary, parang second rate trying hard copycat lang yan. Although pwede pa rin, maganda pa rin naman yan. Pero secondary growth forest ay hindi ganong kasing rich in terms of biodiversity ng mga old growth forest natin. Mga old growth mossy forest natin, for example, napaka hitik na hitik sa species richness. But overall, the environmental condition of northern Luzon, for example, is improving due to the OFW phenomenon. No? Napakaganda yung nagawa niya. Kasi, yeah. Tapos, ang dami pa nating nagmamigrate sa US. Mga ganun. So, may mga ganung bagay na kailangan nating isaalang-alang din. Now, next naman natin gamitin ay yung Theory of Island Biogeography from our Lecture 8 sa Insular Biogeography. So, dito naman, gamitin natin yung mga konsepto ng island biogeography. No? So, how will we use MacArthur and Wilson's theory of island biogeography? So, paano natin siya may apply in our conservation biogeography? Now, look at your fragmented landscape. So, fragmented landscape. Kasi sabi natin islands yung pinag-uusapan natin. Yan, kung may isa kang mass ng lupa nun na intact, tapos nagkaroon ka ng highway dito, tapos nagkaroon ka ng settlements here, essentially parang hinahati mo, fina-fragment mo yung ecosystem. At dun yung ma-apply yung Theory of Island Biogeography. So ano nga ba yung sinasabi nung Theory of Island Biogeography? So sabi niya,
the number of species on an island is a result, di ba, ng dynamic equilibrium between the process of extinction and migration. So, again, kung maalala nyo yung lecture natin, meron kang size, yun yung isang factor na tinitingnan mo, yung island size, yung extinction rate, as it will decrease the number of species na nandyan, at yung distance between yung mainland mo, di ba, at yung syempre, sasama mo din yung immigration rate. So, ang ibig sabihin lang naman yan, the smaller the island, the smaller the fragment of your ecosystem, the smaller the fragmented ecosystem that you have, the smaller the remaining forest cover that we have. So, anong ibig sabihin lang yan? Pag maliit yung mga areas na natitira sa atin, at kapag mas malayo, no, dun sa mainland, no, yung areas na gusto nating i-repopulate, mahirapan tayo na maparami yung species doon. At syempre, mas maliit din yung number ng species doon. Then, say for example, mas malaki yung remaining forest cover, tapos yung gusto nating i-repopulate ay mas malapit. No? Malaki yung remaining, tapos mas malapit. Mas madali nating, mas mataas yung equilibrium number of species. At syempre, mas madali din siyang maparami yung number of species doon sa dalawang patch na yan. Pero kapag ang yung remaining mainland mo ay maliit lang yung biodiversity or yung forest cover, tapos malayo pa yung gusto mong i-repopulate, mahihirapan siya, no? Na i-repopulate yan. Dahil mahirapan pa siyang i-repopulate yan, aside from mahirapan siyang i-repopulate yan, mababa din yung equilibrium number ng species nun. Now, how do we intend to apply this? Isipin nyo yung pagdideklara ng DNR ng tinatawag nating nature reserves. No? Although the creation of nature reserve may reduce or completely halt the habitat conversion within its borders, no, kunwari sa pulag, it's not likely that it will prevent the land use change in the surrounding areas. So kahit protektahan mo yung lugar na yan, yung pulag, no? So kung binakuran mo yung pulag, yung areas around it naman masisira pa rin, no? So parang sunny side up na kinain mo yung egg white dito sa labas, no? Masisira pa rin to kahit bakuran mo yan. No? So as time passes, nature reserves will become, in themselves, become habitat islands, no? Yung binakuran mong Mount Pulag ay magiging islands, habitat islands na isolated. Therefore, effectively decreasing in size while also increasing the degree of isolation of your Mount Pulag from other habitat. No? So, yun yung problema doon. So, that's why also applying the theory of island biogeography, no? That's why it's important, it's always important to have what we call corridors and to increase what we call the connectivity between these islands, between these ecosystems, between these habitats. Okay? It's always a must to increase the connectivity. So, if we're going to compare these two right here, no? Itong isa, maliit yung pinagsimulan, magkakahiwalay siya dito. So, masama na yan agad. Dito, magkakadikit siya. So, that's good. Yung mga habitat fragments natin. Dito, magkakalayo. So, mahihirapan to kasi mas malayo yung itatravel ng mga species mo, di ba? Ito, mas madali kasi mas maliit yung distance na tinatravel nila. Ito naman, mas maganda din siya compared dito kasi kung titingnan mo, wala kang connectivity. Itong connectivity na yan in the forms of corridors. Ang pinakamaganda sigurong example na maipapakita ko sa inyo dito at kung maalala nyo, hindi ko sure kung sa Canada, sa Sweden, sa Denmark, pero kung maalala nyo yung balita or sa Finland, yung balita ng may highway ka,
Tapos, dun sa highway, syempre, alam natin na yung highway na yan, hinahati niyan yung dalawang ecosystem natin into two. Or yung dalawang habitat natin. Yung dito, yung sa kaliwa at yung sa kanan. Ngayon, ang ginawa ng mga countries na to, naglagay sila nung tinatawag nating corridors. Ecosystem corridors. So, kumbaga, meron kang bridge dito na meron kang mga vegetation dyan kahit papano. Kung saan yung mga animals mo, pwede pa rin tumawid. No? Pwedeng tumawid across those two habitats. So, meron pa rin habitat corridor, meron pa rin connectivity between the two sites. At maganda yung connectivity niyan. Kasi, yung mga hayop na yan na lalakad dyan at magta-traverse, pwede silang may dalang seeds dun sa kanilang furs, tapos magi silang dispersal agent, yung poop nila, magdi-disperse nila yung mga seeds ng mga plant, mga ganyan. So, yan, no? Importante yan, lalo na sa mga land mammals natin. No? Lalo na sa mga large land mammals. Kung makikita nyo din, sa Australia ba yun? Yung nag-fence talaga sila. Alam nila kapag season na nung red crabs, yung mga red crabs na yun, yung sobrang dami, no? Pag nagmamigrate na siya papunta dun sa oceans, no? Mag-spawn ata sila. Nagfe-fence talaga sila ng mga kalsada para hindi matapakan yung mga crabs na to. Naglagay pa sila ng mga corridors na ganyan to help the crabs reach their destination. So yeah, basically corridors at yung increased connections and increased connectivity ng mga habitat fragments natin at ng mga landscape namin has two major function. At the species level. Yung una ay pinipermit nila yung regular or daily, pati na yung seasonal movement ng mga animals natin, helping to ensure that this different subsection ng population natin ay may access dun sa resources that they require, no? Or may access dun sa lugar na breeding grounds nila. While also maintaining the potential for all individuals in the population to also successfully interbreed. Kasi nga naman, kung aalisin mo yan, puputulin mo at magkakaroon ka ng barrier dyan between the two species, yung species mo dito, magiging lonely na. No? Tapos hindi na sila mag-interbreed, sad na sila. Silang dalawa. No? Tapos mag-speciate na sila. Pero ang pangit lang doon kasi nagkakaroon ng inbreeding dun sa mga species. Siyempre, yung mga species lang na nandito ang makakapag-sex with each other. At yung mga species lang dito ang makakapag-sex with each other. So, sad sila nun. Next function would be this connectivity also facilitates the dispersal of animals from their place of birth to their adult home range where they can breed. No? At the regional or in the landscape level naman, these corridors or this increased connectivity can later function as a most importantly in the increasing the connectivity between mountain ranges, for example, at to provide a long-term solution to a fully functioning ecosystem. So, in terms of restoration, in terms of landscape level, napaka-importante niya mga corridors at connectivity na yan. At kung wari sa exam ay pag didiscussing ko kayo or paggagawan ko kayo ng proposal, no, para i-manage yung isang bagay, huwag niyo kalimutan yung corridors and connectivity, lalo na kapag nagdi-deal kayo with land mammals, no, malalaking land mammals. Now, lastly, I want to talk about a very controversial topic. I want to end with this very controversial topic. Yes, a very controversial one. Why did I say so? Well, if you are in my Science 11 class, or if you took one Science 11 class, there is this what we call charismatic species. So, pag sinabi natin charismatic species, ito yung mapapaano ka na lang, ang cute. Ganon. Yan yung mga yan. Yung mga
charismatic species kung tawagin. For example, itong panda bears. Si panda bear, si polar bear, tsaka si grizzly bear. Diba? Sa we bears. So, di ba? Ang cute nila. Sobrang cute ng mga pandas na yan. Although kung ano nga bang function yan sa ecosystem, medyo wala naman masyado. Diba? Kumakain lang siya ng damo. Nagpupoop. Nagko-control siguro ng primary producer population, mga ganon. But yeah, that's the most function na meron yung panda. Well, as much as I know. Kaya ayoko ng panda. Well, paano ko nasabing controversial yung topic na to? Why? Well, when people come to me and ask me if we really need to conserve these pandas, these charismatic species, these hippopotamuses, why do we really need to conserve them? No, because excuse my word, no, pardon me, I often say fuck those species most of the time. No, well, sorry for my wording. I'm sorry for the poor choice of words, but yeah, fuck these species. Why do we need to conserve or protect these pandas, these species? No. Well, for me kasi, it's far more important to protect those habitats than the pandas. Because saving the habitats is much important than saving the species. Because by doing so, you are saving not just one species, you are saving the entire species or the entire biodiversity that relies and that thrives on that habitat. No? Don't save just one species. Although, that's the thing. No? We have certain thing going on with our loved ones, with our loved species. Diba? Meron tayong mga species na paborito. Hindi naman lahat, no? Paborito natin. May mga kadiri kasing species. Kumbaga, ang pangit tignan. Ang hindi kaya-aya ng mga species tignan. But yeah, doon nagfo-fall sa trap na yun yung mga conservationists at lalo na din yung karamihan sa mga biologists natin. Gusto nilang protektahan yung mga paborito na ng species. But for conservation biogeography, I want you guys to protect not the species. I want you to protect the ecosystem. I want you to protect the habitats. Not just the birds in the Agusan Marsh. Protect the marsh. You protect the birds because you love the birds, no? You love the beautiful birds. But it's more important to protect the marsh. I'm saying this in the context that some species are very redundant in terms of functionality in the ecosystem. Some of the species don't offer much value in the ecosystem. Some of them are very redundant and can be replaced easily. Of course, there are certain species that are very important that they warrant saving them, like your lynx species, like your eagle, for example, that covers a lot of distances and controls the population of certain certain species that dominates the area, like your bats, your ecosystem engineers, your beavers, diba? Mga ganyan. But yeah, that's why I say it's very controversial because there's also a merit in protecting the pandas, in protecting this what we call charismatic species. Because it is often easier to raise funds or public support for these charismatic species like your elephants, your chimpanzees, your giant pandas, your hippopotamuses, no? Although they don't offer that much, well, for the case of pandas and your hippos, they don't offer that much help in conservation in terms of their functionality in the ecosystem, but in terms of how they raise funding, how they raise public support, how they raise public awareness, okay na sila dun. No? Diba? May raise mo lang yung public awareness sa environmental protection kahit wala ang kwentang species in terms ng functionality. Okay na yun. Kasi napapakita mo yung sa tao na, ay, kailangan pala natin protektahan yung lugar na to kasi mawawala yung cute na pandas. Yung cute at
gorgeous na elephants na mga yan. No? So yeah, yun yung weirdness in terms ng protection, no? Although sinasabi ng biogeography na mag-focus tayo sa habitat, not the species, pero hindi mo maikakaila na certain species are far more adorable than the others. Na due to that adorableness, no? Kung titingnan mo yung mga pandas na yan, bibigay mo na lang yung wallet mo para ma-protect mo sila. Kung titingnan mo yung majestic Philippine Eagle na yan, di ba? So, nilagay mo sa pera natin or nilagay mo dun sa logo nyo. Magdo-donate ka kagad kasi napakaganda ng Philippine Eagle, no? Sinisimbolo niya yan yung Pilipinas, no? Walang Pilipinas kung walang Philippine Eagle, parang ganun. No? Parang pag sinabi mong Philippine Eagle, ay Pilipinas yan, Pitacopaga. So ganun, no? Ganun nyo siya tignan yung controversies nito. Ngayon, that's for your charismatic species. But in terms of what we call keystone species and umbrella species, these are very important species, no? More in terms naman nung functionality, no, pragmatically na nating titignan, no? In terms of practicality, protektahan nyo syempre ang keystone species. Kung magdi-design kayo ng conservation proposal, keystone species, umbrella species, wag nyong kakalimutan, no? So, itong mga keystone species at umbrella species, mga single species na lang to na napaka-importante, no, to maintain viable complexities in the entire biological communities or in the entire ecosystem. Napaka-importante nila. So, by just focusing on these target species, these keystone and umbrella species, you can extend to the others yung protection mo. So, example niyan, itong ating agila. So, yung agila lang na yan, yung protektahan mo, okay na, no? Ang tawag natin dyan sa mga yan ay mga umbrella species. So, or yung bats, for example. Yung bats lang ang protektahan mo, okay na. Kasi dahil nga malaki yung mga umbrella species na to at yung mga keystone species na to, they usually require large tracts of lands to persist, no? Dahil nga medyo malaki yung area na niro-roam ni Philippine Eagle, parang na-extend na natin yung protection dun sa entire area just by protecting the Philippine Eagle. Ganun din naman sa mga keystone species. Yung mga keystone species naman na to, ito yung mga importante sa ecosystem, no? Katulad ng beavers sa Amerika. Dahil yung beavers na to, gumagawa sila ng dams, tumataas yung water level, nagtatribe yung mga fishes. Just by protecting the beavers in Canada, na-extend mo na yung protection to other species na nagtatribe dun sa ecosystem. So that's how choosing the right species to protect is important in biogeography conservation. Okay? So, that's the beauty of biogeography and the marriage with conservation. So, to give you a farewell ending to our biogeography, all of this time in your biogeography class, with your experience with Sir Patrick and his lectures, this is very incomplete. No? You must do a one last act of passage before really passing this course. That thing is to travel. Travel the Philippines, travel the globe. As we always try to apply everything in the context of our country, travel the Philippines. Go places. So, yeah. Yun lang may papaya ko. Travel and travel. To experience biodiversity. To see those biogeographical patterns that we have here in the Philippines. And that's all for today. Thanks for watching. This is Sir Patrick. Peace out. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.